welcome back to my YouTube channel. So ngayon, ang gagawin natin, kakain tayo ng marami. Kasi pinagluto ako dito, oh. Sarap nito. Ngayon ako nakatigil nitong, ano ba tawag dito? Manok na sinigang. Ayan, oh. Yan, manok na sinigang. Tapos, aside sa manok na sinigang, meron tayong tahong. Ayun. Taray, mahuwat pa ni Ace. O, tahong. Tahong ni Carla. Yan. So, meron tayong sinigang na manok at meron tayong tahong na tinola ang tawag dito, no? Tinola. Tapos, meron tayong fried chicken. Actually, Jollibee to. At saka meron tayong pansit. Wow! Grabe si Dong Bisaya. Tingnan ko lang kung hindi tayo maging baboy nito. Baboy ramo na nga. Ito pa. At meron tayong ano ba tawag dito? Basta bangos ko na prenito. I think ano ata ito eh. Ano ba tawag dito dyan? Daing. So ito siya, daing ang tawag dito. So, yung totoo talaga nagpahuli lang ako kumain kasi para atin natin tira. So ganun yun. Kaya wag kayong ano. So ito siya, oh. Pakita ko sa inyo. I welcome pala dito sa bago kong ano, napiling bahay. Maliit lang yung bago kong napiling bahay, ha. So, kain na tayo. Let's eat. So, sarap na ng sinikong pala. Lalo na kung mainit yung sabang ito. Tapos, meron tayong ito. Ay, tira paggabi ata na ano yun. Adobo. Just meron tumikim ng pansit. Pansit, ha? Masarap yung pansit. Diyos, pansit. Parang suba. Kung sabi nila, pag-hipon daw tapon ulo. Ba't ito? Hipon nilululo ko pati ulo. Sarap. Yan, so daing naman tayo. Masarap sana to daing may kalamansi tsaka sili. Tuyo. So sarap na. Sarap! Tapos, Jollibee. Yum. Tahong.
Nilagyan mo ito ang asukal, Sarah? Butang tamis. I see. Masarap nito kung mayroon pangunan. Sus, nagdala ko ng pansit, oh. Marami to, natin tayo. Sarap. Ito, oh. Oh. Ito. Yung binili pa natin yun. Yan. Sarap. Ang tahong ni Carla. Bagay nitong bukas, oh. Bango. Sarap. Yan ang maraming gulay. You take a paper and start Sarap na bukas ng umaga yung anong bangus. every step is major. Try to be focusing, and of course it hurts every thought you make, but I know for what it's for my own sake. I'm a paper blind. Sarap. Sarap, sarap, sarap. Wow. Kaya ako po bukas pupunta. Gala ako bukas. Gala tayo bukas. So ayun, hindi ko lahat maubos kasi gabi na. Marami pa siya. Yan, tingin mo siya. So hindi ko siya maubos. So pwede pa siya bukas pang ulan.